ating alamin at suriin kung ano nga ba ang plano ng Pilipinas laban sa China, PH Army naghahanda. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod na video. Kung pag-uusapan natin ang estado at relasyon ng Pilipinas at China, tila masasabing ito ay hindi maganda. At sadyang tumitindi na talaga ang pang-aabusong ginagawa ng China sa sandatang lakas natin sa West Philippine Sea. Dahil sa agresibong aksyon nila sa atin at walang habas nilang pambobomba at pangaharang ng ating puwersa sa mismong teritoryo natin. Kapansin-pansin na sunod-sunod na din nating napapanood ang mga balita tungkol sa ginagawang pambubuli nila sa atin. Naani mo yung mga ibon tayong binubugaw at tinataboy sa sarili nating pugad. At dahil nga dito, ay tila napuno na ang ating presidente at nagsalita na ukol sa ginagawa ng China. Ang pananahimik ay tila natapos na dahil sumusobra na din talaga ang China. At dahil dito, ay nagdesisyon na ang ating Pangulo ng Pilipinas si Ferdinand Marcos Jr. na magsagawa ng countermeasure ang sandatahang lakas natin. Kung sakaling mangharas na naman sila at maulit na naman ang maling gawain ng China. At dahil nga sa mga pangyayari ngayon, alam mo ba na nito lang ay nakipag-usap at nakipag-ugnayan na ang China sa Pilipinas? Dahil sa patuloy na pang-aagrabyado ng China sa Pilipinas at tila ito ay nagkasunod-sunod na sa kanilang walang pakundangan na ginagawa sa Pilipinas sa ating sandatahang lakas. Dahil nga sa umiinit na ang tensyon ay kumalat ang balitang ito sa buong mundo at lahat ay may kanya-kanyang opinyon tungkol dito. Ang iba ay umapaw ang naging suporta sa ating bansa, which is ang Pilipinas, at nagbigay sila ng salita na tutulong sa atin laban sa China. At ang ilan nga sa mga bansang magpapaabot ng kanilang tulong at suporta ay ang United States, Australia, Japan at ang India. Dahil sa naging suporta at opinyon ng ibang bansa sa issue sa pagitan ng China at Pilipinas, ay unti-unti nang humuhupa ang aksyon ng China sa West Philippine Sea. Marahil ay natigilan sila sa suporta ng malalakas na bansa na nagbigay ng tulong at opinyon sa ating bansa. Pero hindi ito senyales na umalis na sila sa ating mga bahura. Pero alam mo ba na nakikipag-usap na ang China sa Pilipinas ngayon? Nakikiusap sila na ayaw nila na dumanak pa ang dugo at may magbuwis pa ng buhay kung kaya't ani nila na irespeso na daw ng Pilipinas ang katotohanan na sila ang nagmamay-ari ng mga kiniklaim daw nila. Ikaw, ano ang iyong masasabi sa paniniwalang ito ng China na tayo pa ang nangingialam na sinasabi nilang teritoryo nila? Maaari mong ilagay ang iyong opinyon sa ating comment section. Pero sa ginagawang ito ng China ng pagmabaliktad sa sitwasyon sa atin ay masasabing wala nang talab ito sa Pilipinas. Sapagkat gaya ng ating presidente at ang ating defense secretary ay hindi na muling magpapahitihulog ang Pilipinas sa trap at mga propaganda ng China. Natila sila pa ang naagrabyado at tayo pa ang nangingialam ng teritoryo. Buo na at wala nang makakapigil pa sa mga plano ng pagpuprotekta sa West Philippine Sea at maging ang sunod-sunod na mga maritime defense agreement sa iba't ibang malalakas na bansa. Dahil nga dito, alam mo ba na panay parinig na ng open speech ang Foreign Ministry ng China? At ang laging laman nito ay pambabaliktad kuno ng Pilipinas sa China. Alam mo ba na sinabi ni spokesperson nila na bukang bibig lagi ng Pilipinas ay ang China ang nag-i-intimidate sa West Philippine Sea at sila daw ang kontrabida. Ngunit kung sisilipin daw ay tayo ang siyang banta, dahil illegal na naglatag ang Pilipinas ng puwersa sa mga bahura daw nila, gaya na lamang daw sa Spratly Island. Ayon pa sa spokesperson nila, ay hindi sila ang tunay na gumagawa ng propaganda, bagkus ang Pilipinas.
dahil noong 1999 ay ipunosisyon daw ng Pilipinas ang isang barko sa Rehanalau, which is ang Ayungin Shoal. At isa raw itong serious violation sa bansa dahil sa kanila daw itong teritoryo. Nangako daw ang Pilipinas na aalisin ang BRP Sierra Madre, ngunit umabot nga ito ng 25 years ay nananatiling nakaposisyon ang warship na ito sa Ayungin Shoal. At ito daw ay isang uri ng walang salita ang mga Pilipino. Kung aanalisahin mo ito ay tila nahihimbang na talaga sila sapagkat umabot na nga ng 25 years pero hindi pa rin nila natanggap na ang West Philippine Sea ay para sa Pilipinas lamang at hindi pagmamayari ng China. Sa tatlong salita din ng Pangulong Marcos, inilarawan kung anong aksyon ang gagawin ng ating bansa. Proportionate, deliberate, and reasonable. Pero sa panig ng China ay tinutuligsa talaga tayo dahil animoy tayo ay may paang may kasalanan. Ayon sa kanila ay kung anong mga aksyon ang ginagawa nila sa pwersa ng Pilipinas ay nakabase lamang iyon sa sinusunod nilang batas. Ay yun ang proteksyonan nila ang kanilang nasasakupan. Ito ang siyang ugat ng problema sapagkat masyado nilang pinangahawakan ang historical basis nila, ang pag-claim at maging ang hatol sa kanila ay hindi ito ang pagmamayari nila sapagkat hindi na talaga masusunod. Binalaan din tayo ng China na the more na nag-resist tayo sa West Philippine Sea ay mas makakaramdam daw tayo ng panganib. At isa pa nilang ikinagagalit ay ang pagpataw ng paglapit ng ating bansa sa iba't ibang powered country. Wala daw may idudulot itong maganda, bagkus ito pa daw ang siyang magiging simula ng mas matanding kaguluhan. At dagdag pa ng spokesperson nila na habang maaga pa ay nakikipag-usap na ang panig ng China na tumigil na ang Pilipinas sa pagpapalapit ng mga malalaking bansa upang humingi ng tulong sa conflict na hindi naman dapat. Kung patuloy itong gagawin ng Pilipinas ay tayo pa raw ay marahil ang nagsusuong ng kapahamakan. Itigil na rin daw natin ang pambabaliktad sa totoong sitwasyon na China raw ang kontrabida. Bagkus sila pa nga daw ang nagbubuklod sa mga bansa sa Southeast Asia upang mapanatili ang kapayapaan sa ating rehiyon. Ikaw, ano mo yung masasabi sa sentimento ng China sa kaganapan sa West Philippine Sea? Maaaring baliwalain ng China ang mga panawagan para sa neutralidad sa ating rehiyon sapagkat gusto nila ang mga teritoryo na kanilang inaangkin para sa strategic na mga layunin. Kung kaya't, nasa atin na lamang kung papayag tayo na kunin ang ating teritoryo. Walang dami ng usapan at negosasyon ang maaaring pigilan ng China na kunin ang pananiniwala nilang kanilang teritoryo para isulong ang posisyon at posturas dito sa rehiyon. At ilan lamang yan sa mga impormasyon patungkol kung bakit ang Pilipinas ay nagpaplano na laban sa China. PH Army naghahanda na. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-share, like, comment ka na rin sa ibaba.